kayo. Yeah. Hello. Masarap. Nag-aabot na ako ng 5 plates. Ayun lang. Happy birthday, Sarah. Happy birthday. Nag-treat si Lolo. So sila. Nice sila. I'm just waiting for my order. Gutom pa ako. Ayun, all-stops na kami. Kuya, ito ganito marami kita. Napunta. Lagi na lang yun. Layatot pa rin. Nasa cheesecake na lang, saka ilalagay na namin. Gotcha! Dark frosting. Apoy? So isa lang siya. Gotcha! Kuya, your phone ha. So sama din. Sanjobi. So let's go. Bye-bye.